makikita mong mga natutulog sa kalsada talagang pumupunta sila sa'min kahit paulit-ulit silang pumupunta, okey lang kasi parang ang sarap sa feeling na nakakatulong ka. With or without the pandemic, nagbibigay talaga ako ng mga food sa mga tao na sa kalsada. Nung napansin kong nag-viral yung sa Maginhawa Community Pantry, tinry ko siyang gawin kinabukasan sa street namin. Before, nakatira po kami sa apartment sa may Domingo, around Cubao din lang. Kaso, yung apartment na tinitirahan kasi namin na yun is nasunog. So, we decided na lumipat dito sa condominium, which is owner kasi ito ng lolo ko. So, pinatira lang kami dito ng libre kasi sa Amerika sila. The people around the area, dumadaan kami sa street namin, parang kahit hindi namin kilala personally, na si simple hi, hello, ganyan, nag-i-smile naman. With or without the pandemic, nagbibigay talaga ako ng mga food sa mga tao na sa kalsada. Ano siya, packed foods, hindi siya yung relief talaga. Kasi simula nung tumira kami dito, napansin ko na paglabas kasi ng Oxford Street is Aurora Boulevard. Marami po talagang mga tao na sa lansangan na parang wala silang bahay, gano'n. So, simula nung nakapansin ako ng gano'n, nag-start ako magbigay ng mga pagkain sa kanila kahit parang every weekend lang, ganyan. So, naaabutan ko sila kahit papano. So, yung mga binibigay kong pagkain, every time na sinimulan ko magbigay is yung mga packed foods. Like, ako talaga mismo nagluluto. Yung mga sopas, pansit, ganyan, and yung mga ginataan. Talagang binibigay ko sa kanila personally. Hindi ko na siya, sa iba, nakapack. Sa iba, pinapahiram na lang namin yung bowl, babalikan na lang namin. Sinimulan ko na April 16, yung mga ginamit ko na pinang-display ng mga food, sabon, mga toiletries nila, sa akin talaga galing. So, nung nakita ko na pwedeng mag-donate, yung pinost ko sa FB yung mga photos. Where do I get the supplies? From my own money. Since nga, nung naisipan ko magtayo ng pantry, sinimulan ko mamili ng mga groceries. Yung one day lang siya bali nag-stock na ako ng marami. And then, every time na mag-community pantry ako, konti rin nilalabas para mga goods for 50 person, ganyan. So, hindi siya everyday na grocery. Yung mga supplies and mga food sa supermarket ko binibili, then yung mga gulay sa palengke siya. Based sa experience nung first time ng community pantry, nag-maintain naman social distancing and then face mask and face shield, ganyan talagang every time nakukuha sila kasi nung sinabi ko nung first day pa lang, once na makakuha na sila, pwede na sila umalis kasi since nakapack naman po yung mga relief, since pare-pares din naman yung mga laman nun, pwede na rin po sila umalis. So parang hindi rin magkumpul-kumpulan yung mga tao. Mas dumadami kasi yung taong pupunta, lalo na po nalalaman nilang may nag-open yung community pantry namin dito. Yun, nakaka-challenge lang na every time na makikita mo iba't ibang tao, ganyan, na parang matutuwa ka kasi makikita mong mga natutulog sa kalsada, talagang pupunta sila sa amin, kahit paulit-ulit silang pupunta, okay lang kasi parang ang sarap sa feeling na nakakatulong ka. Yung donation kasi is mostly mga food, dilata, gano'n. Yung mga nagbigay din po ng cash, personally silang pumunta dito from our street din, from our barangay, ganyan. And then yung iba, saka mag-anak lang din namin. Mas dumadami yung tao every time na malalaman nila na may community pantry. Hindi lang din sila yung parang kumbaga, pupunta sila, may mga nagbibigay din. Okay naman yung result niya. Mas maraming natuwang tao na ito paano meron din pala sa barangay namin o sa street namin na nagbibigay ng donations. Meron kami water station. Bali yung katulong ko sa pag-distribute ng mga goods is yung mga tauhan namin sa water station. Yun, bali 3 po kami. Ako, yung mom ko, tsaka yung isa naming kasama. Kasi ang schooling ko naman is iba-iba naman yung schedule. So, every time may pasok ako, talagang nakafocus lang ako sa class ko. For example, 1 or 10 and 30 minutes ang isang subject. So, after
one subject, may free time na ako. And then usually, sa gabi, talaga yung pinaka-free time ko, like kung ano pwede kong gawin, gano'n. Yung sa community pantry naman, talagang sineset ko siya na every afternoon. For a student like me na gusto magtayo ng sarili nilang community pantry, isipin na lang natin na sa panahon ngayon, maraming mga tao nangangailangan. Kaya kung ano lang po yung kaya nilang maibigay, yun lang din yung pwede nila itayo sa community pantry nila. Kahit anong item pa yan, maraming tao matutuwa.